Madaylayaw ka ako, Diyos. Itang tanong na ako. Nagyamon kami ako, Diyos. Hindi na itimanan nga daw. Espektaran niya ako, Diyos. Lagi tinag-iimbag, mapasama kitibiyang ni Kapit. May nakuha ito yung nakadimendar kami kita. Nagyamon kami, tindag umalang nagundaway ako, Diyos. Mabalinan mi, nagyamon magpadayaw kita. Nagyamon ako na ako, hindi nasirit. May pahin mo niya kung balin ako dahil tuloy ng ministro o nagiging ako katibinan ako. When ako si Kalami magtalami, ang inanamaan niya ako, Diyos, di pagkitindaran. Awan ka na kami ako, Diyos, na tigat amin tinta. Agyaman kami ako, Diyos, tidak na balik, ito tatanda. I-claim niya ako dito na balik, ako kapag ikiniimpag mo, ang kanayin inigyan nga mamangtag nga ang kanayin itibalik ka na kami. Bigyan niya ako, Diyos, nga aming nag-iimpag, at nagkaputin ka. Agyaman kami muna yun. Kaya i-claiming mo, hindi pa nakadupra, i-kwera sa hijab. Nagyaman kami ako, Diyos, ng Espiritu Santo, nagtalinan ka lang kanayin na tayo. Kaya natuya ako, Diyos, nakatakdaran din mo tibia. Ang yaman na ako, Diyos, di pa nangaramat mo kanya pata. Manikod ka na gini sa asawang ako. Nga magdali di bindisyon, kaya amin yung mga kapta. Awan kanya ka ako, Diyos, hindi ka amin ka. Kaya kumikita kami lang itiburo mo. In Jesus' name. Amen. Ikantiman niya ako, Diyos, tinawara sa mga. Romans chapter 4, verse 22, 21. So, ipaginagalon din at may papan ebidensya, itinamali. Ngayon, kadawian sa hindi pagkawa, mararamatan dahil ipagsasabaw ang namati. Ako na namati ako. Among ni Diyos. Kung rin sa anak ang hindi mo, among ni Diyos. May mayroon tayo hindi, karamit kong kalagay ng hindi mo. So kadawian, kalagay ng tao, mararamatan dahil ipagsasaw, maramati ako na namati ako. Ilinto na ito'y mapanag na ka. Kalagay ng tao, mainmawat. Itipatrabor ken kinapudlo nga inmay babakan ken Kristo Jesus. So tinawag mo ni Apo Jesus kas balubot ken mangisarakan mo. Mapalit na ka nga sika ken pudlo nga namati ni Dios. Ijeling ko ni John chapter 1 verse 17 kuna na for the law was given by Moses, but grace and truth came by Jesus Christ. So tilitog inmay babakan ken Moses nga may ipapagod kin kinapudlo ng imay babakan kay Kristo Jesus. Kaya taadot tayo dito nga itilitog babakan kay Moses kat nakabasa iti kabaklam kay mabalinam nga aramidan. Nga may iparabo ng Diyos kat nakabasa jay na aramidan ni Apo Jesus. So itilitog babakan itilitog may salakan ka gapo jay aramidan mo muna. May isalakan ka kapujay panagtulog mo nga umuna. Nga minilintad ba mga parabo, may isalakan ka kapujay panagtulog ni Kristo nga umuna. Kaya magunpot mo, iti parabo iti Diyos, ba iti panamating, dyan ang pasan na naramidan ni Kristo. So, babaan iti lintad kay Moses, kaya nakabasa, iti kabagulang kay mabalin mo aramidan. Nga iti parabo iti Diyos, kaya nakabasa, iti naramidan ni Kristo. So, tatalo ba iti parabot? Kahit nakabasar, iti panamati, kahit panangapulun mo, itinalpasan na naramidan ni Apo Jesus. Kahit umanayon kita, kinawanan iti sabali nga kasapulang na inayon mo kinwana, gaputa dinalpasan na naramidan ni Apo Jesus, kahit umanayan. Kahit saan mo mabalik? Nga inayon iti hintag babalan kay Moses, na nakabasar iti kapagdam kay mabalinang na aramidan ko muna. Gaputa dinalpasan na naramidan ni Apo Jesus, kahit umanayan. So katang babalan iti parabo, kung ba't ka lang kini Apo Jesus. Dahil tayo iti mangipanagnan, nga sikap mamati iti Diyos. Babagan iti panagdipendar mo kini Apo Jesus. Nga saan ka nagdipendar iti bagin. Ludi ka nagdipendar ka lang kini Apo Jesus. So dahil tayo nagdiferensya, itilintog iti daan, itilintog iti bato. Itilintog iti daan, kung nakadipendar ka iti bagin. Tulog ka mo muna, magundog mo, di pa na kayo salakan iti Diyos. Nga iti babagan, iti sanot iti Diyos, iti parabo iti Diyos. At dipendar ka mo muna, at tulog ka mo muna, mamati ka mo muna, dinalpasan na naramidan ni Kristo.
Kat iti parabot ti Diyos may parangaran kin ka, tapno mabalin na, nga aramidan, kagiti amin na naging pag na pagayatan iti Diyos. So, madan kay itariga kay makikingo, mangpanayaw kini Apo Diyos, no inaklon mo ni Apo Isus iti diyan. Ngam no saan mo may inaklon iti Apo, nagdibendar kay iti kapalam, maawan kin ka, diya ayak iti puso, maawan kin ka iti karigagay, awan kin ka iti umaw kin, bisin ka rin iti sa iti Diyos. Gapot at ilintag kayo takpa, mababalan iti parabot. Awatan ni Apo Isus, kas manubot kay mga isakatan mo, nakadibendar na lang kin po na. Ngayon na pasang na naramitan na at umanayan para kay ka. Umanayan na may salamat ka. Katawanan iti sa bali na kasapulan na aramitan. Awanan iti kasapulan na inayon mo. Idiyan na pasang na naramitan ni Kristo. Kaput at ipanamatin, idiyan na pasang na naramitan ni Kristo. Kat kumpleto nitibyan mo. Umanayan kat may salamat ka. Umanayan kat at dating ka iti kinasirit. At dating ka di pa nakabalik. Agbalin ka na natakunan, nanakman, agbalin ka na marunga pagswak. Agbalin ka na nasampan, agbalin ka na nalintad. So, umanayan. Di pa namatin, kini Apo Jesus. So, tatala ba iti parabot? Magunod mo iti sakop iti Diyos, babatan iti panamatin kini Apo Jesus. So, imamatin. Kat adati, adagtalag na iti Diyos. Imamati, kat adang iti panagtalot na ijay, pinakina. At dipendar ken kuana, ken manginanama iti kinapudno, iti sa una. So, nung unang mamamati katibay sa kabanan, ada talot mo, iti kay kabanan. Nung unang mamamati katibay sa kabanan, saan mo ako nang nasaan ka, talot, ken agdipendar, iti kay kabanan. So, nung unang mamamati kay iti Diyos, may pasigurado mo talot ken kuana. Agdipendar na ken kuana, ken manginanama ka, ken kuana. Na iso na lang, iti una, na adda di kapanunod mo, iti amin nga aramitan. So, iso na lang, iti mapuna, nga pagdibendara, na agdibendar ka lang kaya pala, na saan ka nga pulos, na agkwadwa, na nagiti amin, na kari ni Apo Diyos. Na itakakabsa, iti mangipanan na, na mamati ka kini Apo Diyos, na kadibendar ka kini Apo Jesus. Kaputat ti Diyos, intag na iti anak na, at siya sino man nga mamati, magundod na itibiyag nga agnanayan. So saan tayo na nakadipendar, iti bagi tayo. Nung di nakadipendar tayo lang, kini Apo Jesus. Amen? So timamati kini Apo Jesus, timamati iti Diyos. Kahit nakadipendar, kahit wala. Kahit na nga sa kwen, itad na, iti amin nga talot na. Dahil kahit iti Diyos kaya tayo. Mapalat na ka na sikap na mati iti Diyos, babakan iti panangikabil mo, iti amin nga panagtalag mo kaya kuwana. So nakadipendar ka lang kaya kuwana. Kaya makita tayo iti ebidensya. Iti-libro iti Romans chapter 4, verse 20 to 21. Wala na dito. He staggered not at the promise of God through unbelief. So tutukuyan na dito ni Abraham. Ang Abraham kung saan nga nagwagwa, iti kari ni Diyos, dapat isaan apa naman. But was strong in faith, giving glory to God, and being fully persuaded that what he had promised, he was able also to perform. So ni Abraham, kung saan nga nagwagwa, iti kari ni Diyos, dapat isaan nga panamati. Nung di katinid ka iti pamati, ang pinadayawan na ti Diyos, kahit napunay, ano niya iti kanhi iti Diyos, kahit mapasama. Kahit na sa kwen, sigurado na maipatupad. So iti, panamati kini Apo Isus, iti magtutungtungan tayo lata. Kahit magunod mo, iti parabor iti Diyos, babakan iti panamatin kay Kristo Jesus. So iti mamati kini Kristo Jesus, kahit nakadependa, kahit kuwana. So nagiti mamati kini Kristo Jesus, kung na naman mamati at kini Kristo Jesus. Iso nga nakadependa, kahit kuwana. Kung ayaw man palit, nagtalaga, kenwala. Ken manginanama, kenwala. Among itiwagas kung masano mo, i-confess, ibagam na ita, iti Diyos, mamanag na ganda, nga sika, ket mamati ka, kanya. Init ka nakatingiwa, tapo mo sa ram, nga unang apo, agpalaga, ken ka. Apo, agdependara, ken ka. So na ita kakabsa, iti mangipanag na datayo, ket namati, kini Apo Diyos. So kaya, naunay ni Apo Diyos, nga alalan tayo nga anayin iti mundaw,
dependar na lang kinkuan. Kaya iti Diyos nga apresyahan ng misuna. Kaya iti Diyos na bigdigan misuna. Nagpaidalan ka kinkuan. Kaya iti Diyos na kunang kung amoy karamidat no saan nga kapukika. Saan ko nga amuno niya tinasayaan na trabaho para kanya kung saan nga kapukika. Saan ko nga amuno niya tinasayaan na magbanagan iti pamilya kung saan nga kapukika. So ako nakadependara lain kenka. Sa anak agpanuray iti rason niti manubong niti agpanurayan lain kenka. So agdependara lain kenka. Sana magdependara iti bagay. Sana magdependara iti bukod ko nga panakaamukin panakaawat. Sana agdependara iti bukod ko nga kabalan iti mabalin ko nga ramitan. Ngunit nagdependara lang kini Apo Jesus. Nga isuna iti nangaon kanya manipod iti lutnot iti baso. Isuna iti nangaon kanya manipod iti panakadadakal. Ni Apo Jesus, iti pagdependara kulayan. Kapag isuna iti nangtag kanya iti panakabalin. Tapos saan mo nga tagamo iti baso. So agdependara lang kini Apo Jesus. Nga isuna iti nangtag kanya iti panakaisarakan. So nagitay ti wagas nga kuna ti Diyos o pudno nga ron nga mamati ka kanya. Kaya ti Diyos ipapaupan na nagiti amin na inkarina kaya. So karamihan tayo, tako'y panagdag tayo iti Diyos. Nga namati tayo kinkuan, kaya agdependar tayo lang kini Apo Jesus. So agdependar lang kinkuan. Agdependar lang kini Apo Jesus. Kaya po tayo sunay tinangtag iti panakapakawan iti baso ko. Agdependar lang kini Apo Jesus. Kaya po tayo sunay tinangtag kanya iti panakaagas. Kinkan kanayon ng mga agas kanya. So agdependar lang kini Apo Jesus. Kaya po tayo sunay tinangtag iti waya-waya kanya. Kaya saan naman nga balod iti Diablo. Saan naman nga balod iti Sulizo. So saan nga kaya iti lasag ko iti masuro. Kapot addan ni Kristo kanya. So nakatipindara pa lang dyan addan kanya. Kaya iso ti mangmangtag kanya tinaimbag na bunga. Nga mabalin ko nga rami na tinaimbag saan nga gapo kanya. No dinaggapo dyan addan kanya. Kapot ay nawat ko ni Kristo addan kanya. So tatay ni kanak iti waya-waya nga kankanayan. So agdependara pa lang kini Apo Jesus. Nga iso itinangtag kanya iti bendisyon. Kaya mangibukbuk kanayon iti bendisyon kanya. So agdependara pa lang kini wala. Awan na iti sabali pa nga pagdependara. Iso tinto ni Diyos na pakaisalakanan. Kinawanan iti sabali nga nagan na pakaisalakanan tayo. Nung bilang nga tinagan ni Apo Jesus. Kinawanan iti sabali nga kanangatuan nga nagan. Nung saan nga tinagan ni Apo Jesus. Katamin nga tumang at parentumang itinagan ni Apo Jesus. Dahil nga sakit. Dahil ang high blood. Nagan dahil amin nga nagan at parentumang itinagan ni Apo Jesus. Amin nga nagan, iti kanangkuan nga nagan, itinagan ni Apo Jesus. So nakadipendara lang, itinagan ni Apo Jesus. Nga iso iti Diyos, nga pakaisa ng anak. Kaya adda ni Kristo, adda ka iti Diyos. Kaputan ni Apo Jesus, adda kinkuan na iti sibubukal na kina Diyos. Nagtaan kinkuan na iti sibubukal na kina Diyos. May salang iti Diyos. Kaya nagtaan kinkuan na, kaya adda ni Kristo, kumpleto ng iti biyak. Sunod po ng Apo Diyos, mamatay at kingkalang saan mo magkakalunan, dyan ang pasa na naramitan ni Kristo, saan mo mapanagnagan na sika at pudong na namati iti Diyos. Kaputan at babalan iti parabo, iti lang wagas mo ay salamat tayo, kaya babalan iti panagdipendar tayo, kini Apo Jesus. Amen? Amen. So nakadipendara lang kini Apo Jesus. Nga isunan ninangkuhan, iti amin nga kasakulak na may paagi iti biyak. At dipendara lang kini Apo Jesus. Kami adda tayo, babatan iti parabo. Kaya kawan tayo, babatan iti lintan. As kuna na iti libro iti Romans chapter 10 verse 4. For Christ is the end of the law, for righteousness to everyone that believeth. So ni Kristo, iti nagpatanggaan, iti lintag. Tapos pakagunkudan, iti kinalintag. Iti tunggal maysa, amang mati. So datayo nga namati iti ni Kristo, nagunod tayo iti kinalintag. Amen? Namati tayo, amin. Amen? Praise God. So nagbalin tayo nga nalintag. Nagbalin tayo na sangka. Kaputa, nagunod tayo iti kinalintag. Saan nga gapo, iti naramit. Ano di gapo, kini Kristo. Gapo ka niya. Kat ni Kristo, iti nagpatanggaan, iti lintag. Sinta niyo rito. Ni Kristo, iti nagpatanggaan, iti lintag. Diyan 613. Ganilintag, babagan kini Moses. Nga nakairamanan iti sa mapuno nga bilin. Kat nagpatanggaan, pasan nga nagapo ni Kristo, iti Diyos. So kalpasan nga nagapo ni Kristo, iti Diyos. Di tamat nga nagpatanggaan, iti lintag, babagan kini Moses. Kat narubin, iti parabol, iti Diyos. Kat babagan, iti panamati tayo. Kini Apo Jesus, magunpod tayo, iti parabol, iti Diyos. So na tayo nga namati, nagbalin tayo nga nalintag. Amen? Amen. Gaputan ni Kristo, iti pakagunpudan, iti kinalintag. So
Sa awanan, hindi pa kabungkudan tayo, hindi kinalintag ka sa balik. No saan nga ni Kristo? Saan nga gapo dyan ramit tayo? So saan mo na mabaling may pagpanakal, hindi kinaimbag, hindi ugaling. No di ka gapo, hindi kinaimbag ni Kristo, iso manaandaan ka, hindi kinaimbag ka ugaling. So naadaan ka, itinasayaan na malulot saan nga gapukin ka, no di ka gapukin ni Kristo. Isu na tinasaya, isu na tipudno. So awan ka na tayo, so saan ka na tayo tipudno? No di ka ni Apo Yesus, isu tipudno. Kaya nakunektado ka kini Apo Yesus, sa dating kahit kinapudno, na mangtagkin ka, iaramid ka kinapudno. Praise God. Hallelujah. Maragdag sa akin ni Apo Diyos. Maragdag na kayo presensya ni Diyos. Nagkatrabaho ka na tayo. So hindi tungkol ka rito, maklun tayo isa o Diyos. Makapresyahan tayo isa o Diyos. Hindi sa o Diyos na may bukbuk ka na tayo. Amuyo ka tayo. Itinawunag pa nga pala kaawa kayo hindi sa Diyos. Dahil isa ko Diyos ka Espiritu ni Diyos. Malapunos ka, hindi Espiritu ni Diyos. Kat dahil Espiritu ni Diyos, iso ti mangidaldalan nakin ka. Suno panubusan na Espiritu ni Diyos nga dalkin ka. Kaya iso ti agtugaw iti manubela iti biyak mo. Mangiturong iti manubela iti biyak mo. No at talag ka iti ganito yung Espiritu ni Diyos. Dahil iti sa ni Diyos. Amin nga banag, katagbanag, mariimbaw iti biyak mo. Duman pa rin, paano may parbang iti agdamang paspasama? So saan ka nag-question? Saan ka nagdadag? Saan ka nagdutay? Kapag na nagpanoray ka niya ako, among nga di ako, iti Espiritu ni Diyos, iti driver, iti biyan mo. So ay dalang kalatahan ka na yun, kat maawa ka, nga amin nga ba, nagkatipanag ni Apo Diyos, nga naging ba? Kapag saan ang naging pagayatan, iti masugot, hindi ka siya pagayatan ni Apo Diyos. So nagkabin mo, iti panagtalag mo, kinkwa na, di ta nga mapalindag ka. Nagkabin mo, iti nanamang kinkwa na, iti panunot mo, na maalayin kinkwa na, di ta nga kanayon, na mapalintag ka. So Christ is the end of the law for righteousness to everyone that believeth. So gaputa na mati tayo kini Kristo, nagbalin tayo nga nalintag, nagbalin tayo nga nasanpan, kaya nagbalin tayo nga nalagman kinalakman. So tayo nga namati kini Kristo, nagbalin tayo nga napigpigsa, kaya nagragsa. Nagbalin tayo nga nabilbilan, kaya nasalsalan ka. Kaya kastamat, nagaputa na mati tayo kini Kristo, Addan iti kinarangay iti tiro na biyag tayo. Adaman lang iti panagasan may pardal. Gam adda iti kinarangay ang kanang iti biyag tayo. Sana nga iti kinarangay iti material na panag ludi ka iti tiro na biyag tayo. Kinarangay iti espiritu na adda na tayo. Kinarangay iti kararo, kinarangay iti panunod, kinarangay iti saluna. Kinuray pa iti kinarangay iti material na panag. Sumusunod na ito'y gaputa iso ti kari iti Diyos ka na tayo. Na nagkamatalag tayo kini Kristo. Amin ang Espiritu na bindisyon na adda ni Kristo. Kapag adda ka ni Kristo, adda amin ang tingka. Kompleto ka. Adda amin ang nag-iimbag. Adda amin ang namanakabalin. Adda amin ang tingka. Kapag nagkamatalag ka kini Kristo. Amen? So napalintag tayo. Kapu kini Kristo. Kaputi manamati tayo kini Kristo. Nagbalin tayo na makaayo-ayo itimatang ni Diyos. Nagbalin tayo na baro mapaksa. So na-inject ka na tayo, iti baro maramot, na mga patapod, iti naimbag na una. Ang uyo dyan pa naman yung ginawa ko, Isus, dahil tayo tinangpugsak, iti ramot, iti basol, na Isus, iti mga patawad, iti madi nga aramit. Iti may isang tao nga saan na naman, iti ni Kristo, at dapat pa dyan makunang ramot, iti basol, na mga patawad lang tayo, iti makunang basol. So, iti turbak lang, iti may isang tao, tapno maadaan, isuna, iti naimbag na aramit, kat mamati kuma, kini ako Diyos. Iso na ito, ikasapat tayo, ibaga tayo, general passion na naraminan ni Apo Isus. Kat iso na ito, itinagimbag na damag. Iti puro nga ebanghelyo, iti parabor, kat iti panakatayo pa na kay tanam, kinpanagumar ni Kristo. Kat dahil no awatan iti amin na tao, kinumangagan, iti amin na tao dito, uray mo sa anda na awatan, nagiti nagduma, numangagan da amin dito yung nagimbag na dapat, ibagbugat na kayo, una iti Biblia, iti kanibusanan, iti lubong, kat umayan. Dahil tayo sa uwi ni Diyos. So saan kayo umanamong ka naging ipagtu, ulbud ka naging panapay. Ato naging agpagpagtu ka naging ulbud ka naging panapay. Kaya pagbagada, iti kanibusanan, iti lubong. Iti sinalunsod naging apostol. Kaya ako Isus, ano, iti kanibusanan, iti lubong. Kaya po na niya ako Isus. Uray pa iti anak kita ko saan na ramo. Nudi ka iti Diyos dalan, iti makamo. At dapat naging tao ka naging panapay, iti pagtuda. Nung ano mamatay iti tao. Kini pagtuda, kanya di sumarunong mapasamak tugyan kita. Dahil kita ulbud na propeta. So, ang talag tinang kinabi Diyos. Kaya bagat na tayo, no saan tayo maamu, dahil ito nga puro ebanghelyo ni parabol, nalala tayong mga anlilaw, at naging ulbud na propeta. At natin magtatak-tatak,
nga propeta, nga agnanan iti Nostradamus, ibang baga naman niya lagi mapasama, nga mamuyo, isuna at ulbod nga propeta, manipon iti sao ti Diyos. Kaputi pagpadtuna na ginibanan nga iti Diyos lang iti makamu. So ang talinag talinag, kini ako Diyos. Amen? So ang talinag talinag kinwana, iti biyag tayo agad kinwana sa ating wag alam, kanang kinyaman di talang tao no rason di tingalubong, no di kan agdipendar tayo lang kini ako Isus, kaputa kini Kristo, isuna lang iti pakagumunan tayo iti kinalindan. So ang balin tayo na saan ko na, balin tayo na kaknal, gapo kini Kristo. Praise God. Isuna iti nagtag ka na tayo iti panakabalin ng mga ramit, kalagit amin na pagayatan ni Apo Diyos. So, awanan iti rason nga, salod tayo. Isulat imang magtag ka na tayo iti rason. Dahil naragsak ang daging ka ni Apo Diyos tinangikapin ka. Dahil hayat ang nagdating ka ni Apo Diyos tinangikapin ka. No, apay nagdapat ikaasi iti may sa mga tao, no, apay nagdapat ikayat iti may sa mga tao, dahil tapos gaputin kapin iti Diyos ka. So, ang lunang na ito, patang na ito, na iti Diyos tinagkapuan na amin, na nag-iimbang na kapin ka. Kaya tayo tayo iti wagas na muna iti Diyos. O, budno nga mamati ka kanya. Budno makalan ka kanya. So, anya mga trahedya, maguntang iti ka, at dibentara lang kini Apo Jesus. So, ibigay siya, nga namati ako iti Diyos, kaya agdibentara kini Apo Jesus. At talaga kinwala, kaya manginanama kinwala. At panurayan kinwala, kaya nagpaidala na kinwala. So, ebidensya na namati ako iti Diyos. Kaya isuna na kayo, iti mo na nga pagtalak. Ang aklunod ni Apo Jesus. Ang apresya ng isuna. Pagpadayawang isuna. Kaya sa anak na dumadwa, kadagiti karina. So, nagita ang kapsa. Iti ebidensya na namatya kini Apo Diyos. So, ang dipendara lang kini Apo Jesus. Anyaman iti mapaspasama. Ang tayo naludap kini wala. Sa anak ang dipenda, iti natakon na kapanunutan. Sa anak ang dipenda, iti rasul na iti ngalubo. Kasta, iti response ko, ti parabol ti Diyos, ti amin na naramidan na kanya. Isungag ti pendara kaan kayong anak. So, hasta kayo magkali. Amen. Praise God. So, ang dipendara kaan kaya ako Diyos. Isunda lang, iti mo ka na napagtata. Amo yun ti Diyos, hindi pa lang kumanan. Kaya na, na iti tao, kaya na-dipendara na ang kumakayong manginanamalaan kumakiwa, nagpanuray lang kiwa. Ngayon gaputi pa nagsalungasing ni Adam kini Eva, nalukatan niti panakaamuda, tinagdiferensyahan iti ibang kendatas. Ngayon iti Diyos kat saan na mga kayat nakamuan iti tao, tinagdiferensyahan iti ibang kendatas. Ngayon kayat iti Diyos na iti tao po nakadipendar lang kiwa na. Manginanamalaan kiwa na, agpanuray lang kiwa na, isuna lang iti pagpaidalanan na iti ako lang, iti unang at dali kapanunod mo, iti amin na aramidan. Kuna ni Diyos, iparabol ko kaya pumanayan kaya ka. So, tinabang dito tama ba ni iparabol kaya kumpet tayo lang kaya Apo Isus. Kaya magdipendar ka kaya Apo Isus. So, at talinagad ni Apo Isus di takusun. Na isu, iti mangitag ay kaya kaya mangidalan kaya iti amin naramidan. So, kasakulan na ikonek mo lang itibiyag mo kaya Apo Isus. Awan ang isabay ni Apo Isus na. The name above every name, who has all power in heaven and on earth. He is the answer to all our problems. Isulat ti mangidalan kita, isulat ti mangiturong kita, isulat ti nangtagkin ka, hindi pa nakaisalakan so aklunang lahat. In regalo na kinkay, tibiyag na nanayon, so aklunang lahat. So adakin ka ni tibiyag na nanayon, hindi ka nito may nawat mo ni Apo Isus. Kaya isulit ti mangtagkin ka nga nanayon, hindi pa nakabalin. Tapo mabalin na may tagpalinaan, hindi pamati. Nga saan ka umatras, kada kita rapahap mo. Dagita ka tao, mangitarman, mang-reject, mang-lalahikin ka. Kaya kudno na, kaya dagita, itutulungkin ka, ng makadanon, iti pagbalinan. Kaslang nakikita mo iti agdamang, dagiti para sa bigyan, kaslang yeso tinapet, nga may ibig niya magbagana, kinakudno na, dagita, kaya maaramat amin na para ti pagimagam, dagita, iti tumultulungkin ka, nga makadanon, kasi iti pagalitan iti Diyos na pagbalinan. So saan mo nga sa sarantan iti madi. Nudikat sa antang iti madig, iti daimbang. Babagan iti panangikararag mo, iti daitawang tao, na mga aramid kin ka di madig. Kaya di tayo mapanagdagam, nga ibayadan iti Diyos. Tapos ti Diyos ko, noon na malayadan na, noon na namati ka kanya, kasanunod, hamon ko kayo maayat, daitawang tao, adang kita, hindi nang nangulo na kanya, hanap kayo nakita.
Asa mo unang ngayayatan na. So unang ngayayatan iti Diyos. Unang manamati tayo iti Diyos. Hindi ko kasama na kita. So ipakita tayo kini Apo Diyos. Iti ebidensya nga namati tayo kaya iwanan. So nga kaya iti Diyos is study to show thyself approved unto God. Dahil aramidan tayo tatang. Kahit kasapulan. Gapo tayo sulit iti wagas. Nga maadaan tayo. Iti makuna nga panangabalin, nga agbalin, nga naimbag iti imatang ni Apo Diyos. Istadyan tayo iti sa Diyos. Tapos maadal tayo, no ano iti magbagay iti Diyos ka na tayo, kata. Masapon iti panakasigkay-sigkay, iti misuma sa iti kinapugno. Ngamin na iti Biblia, kahit ada iti proseso, iti panakabasa na. Saan lang nga basta inukrado iti Biblia, at binasang iti pagarot mo, at paraking ka. So ada iti lintag iti Biblia, nga saan na paraking ka. Kahit ada iti lintag iti Biblia, nga para ka na tayo. Iti lintag nga para ka na tayo, kahit kalpasan na nagapon ni Kristo, iti Diyos. Dahil tayo iti parabog iti Diyos, kahit mabulupod mo, iti parabog iti Diyos, babatan iti panamati. So kas tayo iti kasentay, dahil tayo iti ayat iti Diyos. Anak na tayo amin na Apo Diyos, kahit kayat niya Apo Diyos, na may salaan tayo amin, so awaton tayo tayo, aklunan tayo tayo. No ulit-ulitan, dahil ito yung ibaga, bitawan tayo natin pamunod mo, kahit mapabilad, nga mapabilad. Kahit ay pasigurado, nga talag ka, kaya Apo Diyos. So nung unang nga mamati ka iti Diyos, may pasigurado na, nga talag ka, kaya Apo. Anyaman kita pasamas, iti panawan iti riga, iti panawan iti trahega, at agpalungay ka natin kaya Apo. So agpalag ka natin kaya Apo. Amoy, naglakalan iti agyaman kina Apo Diyos, no panawan iti namay. Naglakalang itagyaman kini Apo Diyos, no adati bendisyon mo kumay ka. Ngayon po na ti Diyos, at panunay kay ti Diyos, iti amin nga manang kahit ang saugan. Agyaman kay ti Diyos, iti amin nga manang, iti amin nga sitwasyon, iti biyag mo. So kung may ka, iti para sa ibiyag, agyaman ka kini Apo Diyos, tapi Apo, iti mga rawit, amin na kita kabanag na agbanag na naging bag. So agyaman tayo kini Apo Diyos, iti kayat, iti Apo ka na tayo, naging bag, kahit kawan iti siya, sino man nga makalapad, iti plano, iti Diyos, iti biyag tayo. So rambahan tayo mga ganahin ni Diyos. Amen? Glory to God. Para nagsama ni Diyos. I-presensya ni Diyos kasi papalit na nangatanayin ka tayo kaputi na nagpanpanuray tayo kinuha. Nag-aasap ini tao mga kabil iti nanaman na iti Apo. At ipanagtalag na nagtagday ka. Kaya among may kabil mo, ipanagtalag mo iti Apo, iti taray gagay. Ikabil mo iti Diyos dapusan. So maadaan ka talaga iti Apo. Maadaan ka talaga iti nagimbag na kaya po. Marami na nagigyan. Kaya Apo yung amin na kita na nagimbag na kaya kung mapasama ka, kaya kung mapasama kita pamilyang, amin nga na mo nagimbag itiga, pasal amin na dyan ang pasal na naraminan ni Kristo. So awatan lang ni Apo Isus, itibiyag mo, kompleto ng itibiyag mo. Idadan na kaya. Kompleto, at daging kaaminan nga masakulang. Tanayan ni sabsabot iti Apo. So, paano kayo kanina Apo, may kapin ka, di panagtala, ngamin, at daging ka, itinananayin nga panagtala iti Diyos. Basahin tayo sa libro, iti Romans chapter 4, verse 16. Therefore it is of faith that it might be by grace, to the end the promise might be sure to on the seed, not to that only which is of the law, but to that also which is of the faith of Abraham, who is the father of us all. So iti pamati, kat mayan nurot, iti parang. At ikari, napatanggalan ka rin iti amin ng kapututan. Saan lang nga karigiti adda, babagan iti lintag. Nudi ka kuray pa, karigiti adda, babagan iti pamati ni Abraham na amatay amin. So makita kayo ito yung iti pamati, kat mayan nurot, iti parang. So saan mo mabalin kapag sinangan, iti pamati yung kinparabo, kahit nasa web at puyo, takno na bilang. So babagan iti pamati, magunukod mo, iti parabo, iti Diyos. Kaya ebidensya nga namati tayo iti Diyos. Agdipendaw tayo kini Apo Jesus. So nung may iti problema iti ebidensya, agdipendarak lang kini Apo Jesus. Nung may iti problema iti pamilya, agdipendarak lang kini Apo Jesus. Nung may iti trahedya, lidigra, agdipendarak lang kini Wala. Nung may iti liday, puput, sinara, kinagiti saan may pardon, agdipendarak lang kini Apo Jesus. So lumay, iti sakit, agdipendara ka ang kinwa. Lumay, iti suliso, agdipendara ka ang kinwa. So lumay, iti mangitalmed, mangireject, mangtraidor kay manglalay, agdipendara ka ang kini-Apo Jesus. So ti panamati kini-Apo Jesus, ket umanayan, tapno may salakan ka. Amen? Kaya tayo amin di may salakan. So gaputa kaya tayo amin di may salakan. Ket nagulugod tayo di pa na may salakan. Gaputa naman, iti kini-Apo Jesus.
So ang kalinan ito yung mamati kita. Mabalin ako ng namati ako ito kina Jesus. Ngayon kaya iti Diyos ng kalinan ka, iti panamati kaya ko na. So di panamati kina ako Jesus, kaya umanayan, tapno maisalakan ka. Kaya kawanan iti sabali nga kasapulan na inayan mo, kaya ko na, gaputa ginagpasan na naraminan ni ako Jesus, kaya umanayan. Saan mo mabalin? Kaya inayon, itilintag babalan kay Moses. Na nakabasar iti kabalang kay babalin ng maraminan. Kaya saan mo mabalin? Iti agdipenda iti Panginoon. So saan ka nga masapol nga mapan pasapit o nagpailansa at lupapakawan iti basol mo? Gaputa ginagpasan na naraminan ni ako Jesus kaya umanayan. So, iti rebel kayo tata nga babalan iti pakabot. At lumaguntod tayo dagiti amin yung kasapulan tayo may paikit na kaya agdipenda tayo lang kay ni ako Jesus. Praise God. Kaya kaya umanayan. Kung tenang tinibigyan tayo, ang dipendar kayo lang kinakos. Kung naman ako, Jesus, ang dipendar ang ranking ka. So, dahil natin yung dagdita. So, dahil natin panakasigkay, iti umisuna sa iti kinakot mo. Nakadipendar kayo lang kinakos. Saan mo mabadbadan sa teory paminsan nga dipendar iti bagay? Una ang dipendar iti tao. Una ang dipendar iti rason na iti malubo. Una mamati ka rin iti patungay lolo. Ang dipendar ka lang. Karagin sa ni ako Diyos. Saan ka nga malipado? No, dipendar pa lang kiniako Diyos. Tadi parang dipendar mo kiniako Diyos. Maamuha piti kinakudno. Nag-isok piti mangisaranan kita. Kung na Exodus chapter 19 verse 8. And all the people answered together and said, all that the Lord hath spoken, we will do. And Moses returned the words of the people unto the Lord. So kung nakikita tao, amin yung bagay kaya ako aramidin ni. So dapat lintag babayan ni Moses. Amin yung bagay kaya ako at aramidin ni. So awan pa lang ni Jesus Christ. Ang kailangan nila sa ni Jesus Christ sa cross. Kaya kung nakikita tao, amin yung bagay kaya ako aramidin ni. So tilintag babayan ni tilintag kat nakabasa iti aramid. Ng tilintag babayan iti parabot kat nakabasa iti pamati. So iti panamati. Ijadagpasan na naramidan ni ako Jesus magulod mo. Iti parabot iti Diyos. So tatang nga babayan iti parabot saan mo nga magulod iti sabot iti Diyos, saan mo nga magulod iti parabot iti Diyos, gapo iti naaramidan, no di kat gapo iti naaramidan ni Apo Jesus. Kaya babakan iti panamatin, ijadagpasan na naramidan ni Apo Jesus, ditamutan na magulod mo iti parabot iti Diyos, kaya isulti mangtagkin ka ti panakabalin na mga ramit iti amin na pagaitan iti Diyos. So tapang babakan iti parabot, saan mo nga magulod ti panakaisalakan, gapo iti naaramidan, no di kat gapo iti naaramidan ni Apo Jesus. So, tinagban kayo tatak na babae ni parabo. Kahit gapo, hindi pa nagtalin na tayo. Hindi pa umati kini Apo Jesus. Amen? Amen. Praise God. So, tatak na babae, hindi parabo. Saan nga gapo, iti aramid. Nudigat gapo, iti pamati. Saan nga gapo, iti aramid. Kaya kung masapon, dyan performance mo muna. Nudigat gapo, iti pamati. Pamati kini Apo Jesus. Kasi wala na yung libro. Iti Romans chapter 11 verse 6. Wala na dito. And if by grace, then is it no more of works. Otherwise, grace is no more grace. But if it be of works, then it is no more of grace. Otherwise, work is no more work. So, gapugurod taparabo sa anan na aramid. Ano saan ko na na, iti parabot at sa anan na parabot. Dati parabot gawin ka sa regalo. Sagot. So, nasagot ko na di Diyos. So, gapugurod at sagot sa anan na gapo iti aramid. Ano saan iti sagot sa anan na sagot. Kas pala ni galo, tapos mo nung nagkiparakawat yun na di magpagay iti Diyos na natin. Dahil kami ni magpagay na adat yung babae iti patabor. Adat yung babae iti sagot. So, tata, no, agdipendar tayo. Amok na isalakan ang kanaimbang iti aramid ko. Amok na may salakan ng kaput naman yung gimuang kang kanay. Amok na may salakan ng kaput pagpadayawan na ako. Diyos na nakadimendar ka lang ang kanayin ka. So, nun yan ipagaro mo, saan ang garo din na sagot? So, tatagapot na sagot. Awat mo iti sagot, iti Diyos. Nga iso ni Apo Isus, sinul pa sila naramitan ni Apo Isus. Kaya ada amin nga, iso ti mangtagking ka ti tarigagay nga gimo. Iso ti mangtagking ka ti tarigagay nga magpadayaw kini Apo Diyos. Iso ti mangtagking ka ti tarigagay nga magaramit kini iba. So, tapa, tinulungan ka ng mga tao, saan nga? Gabu ijay. Bukod mo nga ano? Saan nga gabu ijay?
Saan nga gapukin ka? No, di ka gapukin ni Kristo. Amen? So, inaramid mo itinaibang gapot, ay napunan mo, diyan mo. Kaya iso ni Kristo, mamangmantagkin ka, hindi kinaibang. Mamangmantagkin ka, hindi tayo gagay. Iso nga, no, minsan, amo yung iti makamo, agarami itinaibang kan sana karami ng basolkin pa. Gapot ay nawat mo ni Kristo. May hindi ka gagay, agarami itinaibang para makao. At dati taligagay mo magtulong iti may isang tao. Kahit mo matulungan. Ngayon, in mind naman ang doon, di panulong ko. Saan mo tinulungan? Di dyan, linapsin ko. Dyan, taligagay, kahit ito di Diyos kita. So, at dyan taligagay, di kinaibang, kahit ito di Diyos kita. So, aramidan di ay, kahit inaramid mo di ay, kaputan ang panuray ka, kini ako Diyos. So, iti amin na sitwasyon ni Gideon, ag panuray ka, kini ako Diyos. Anyaman di sumabay, ag panuray ka, kini ako Diyos. Ipagkita ka na kayo. Ito kasano nga na yung maawatan nyo rin, ibagbagay ni Gideon. And if by grace, then is it no more of works. Otherwise, grace is no more grace. So, kapag tasagot sa alin na aramid, kung saan isagot at sa alin na sagot. Kasi pangaligan, inikang kayo ni 1,000, dahil dapat sagot ko kita, regalo kita rita. Kaya kung inawat mo rita, upuan mo rita, bagi mo rita. At daking ka aminan. So, nagulpud mo, dahil tama parabol ko. Ngayon mo inayaman ka, at nagtrabaho mo ka niya, inikang kayo ni 1,000, dahil dapat saan ko nga sagot kita. Dahil dapat may marbat tangdan. Dahil dapat gapu ijay na aramidan. Dahil dapat gapukin ka. Gapu di pa nagtrabaho, iso nga nagulpud mo. So, no itan ko gapukin ka, iti sagot ko na 1,000. Katumay ka pala nagtrabaho ka niya pala, inregalo ko rin kanya 100, kumay ko itrabaho. So, saan ko nga sagot? Di gaya. Saan na nagbalin na sagot? Saan mo nga nagulpud iti sagot? Amen? So, kasi kapag sa, hindi magbabay iti Diyos. At dati yung babalan iti sagot iti Diyos. Handa yung nagbibiyag iti lintag, babalan iti lintag. Nuli ka nagbibiyag tayo iti lintag, babalan iti parang. Sana nga kaya ka sa awan na awan iti lintag, tama ka naman. Gapot at dati lintag, yung naiso iti panamati, kini Apo Jesus. Kahit maguntod tayo nita, na parabol iti Diyos, babalan iti panangawat tayo, panangapunod tayo, panangapresyap tayo. Iti amin na nagpasal na naramidan ni Apo Jesus, kahit naguntod tayo iti parabol. Amen? So, itilintag tata, nababagan iti parabol, kahit saan mo nga magunod, iti sagot iti Diyos, gapo iti naramidan. Nudi kat magunod mo, iti sagot iti Diyos, babaan iti panamati, kini Apo Jesus. Basahin tayo kapsap, iti libro ni John chapter 3, verse 36 po na lang. He that believeth on the Son hath everlasting life, and he that believeth not the Son shall not see life, but the wrath of God abideth on him. So, imamati ti anak, at abiyag na nga agnanayan. Di saan nga mamati? Kat ang taliran, itibungtot, iti Diyos tinggal. So, iti mamati ti anak at abiyag na agnanayan. So, ebidensya na namati tayo ni Diyos, kat mamati tayo kini Apo Jesus. Amen? Mamati tayo kini Apo Jesus. Na anayin at talag tayo kinwara, ang dipendar tayo kinwara, kaya maminanama tayo itinapudno, iti sa una. Ang panuray tayo kinwara, ang paidalan tayo kinwara, nga isunalaan iti unang adda, iti panunod iti aming ramido tayo. So, iti panamati iti Diyos, kaya kakablunan tayo ni Apo Jesus, sa kapresyanan tayo suna, at padayawan tayo, iti suna. Kat maramido na ito mamati ang kinideklara ni Apo Jesus, kaya agtalay na lang tita puso, nga iso ti mangitag ay ka, kaya mangidalan iti aming naramidan, kat ti bendisyon iti Diyos, maibukbukbukin ka, nga iso iti mangmangtagkin ka ti salaknip, mangmangtagkin ka ti nana, mangmangtagkin ka ti tarana, kat magunpudbuwagan ka nayon iti baligi, kat agbalin ka, as pinangparswaan ti Diyos kinka, nga pagbalinan, kat maklunin nila na kulay mga amen. Amen. So, kaya may takdarin isa kayo. Kaya itiro mo congregation, ipagkaod naman iti parang padayaw na ikapo. Praise God. Amen. Amen. Praise God. Kaya iti Diyos, itinabaro para pa yung pamadayaw. Amen. Ikas mo garot kinapo Diyos, makasaluang yaman kayo di amin nga banal. Lukunang nga, panuray ka kinuwanan, yaman kayo di amin nga banal. Saan lang na iti kanito mo nagunod, iti bendisyon, hindi ka tagyaman ka, puray pa ka nagiging proseso, ngayon naramak iti Diyos. Puray pa ka nagiging rigat mo, managlawas, ka nagiging amin na kasaluin, kabil lang ay di apas, iti pagayatan na kita. So, adda tayo amin ito kaputat iti Diyos, pinagbalin na amin nga naimbag, iti tigang tayo. Kaputat pinag-imbag na ima iti Diyos, katagtalinangan nga mga idaldanan, kaputat
nagpanurahin tayo kinuha. Nagpaitangan tayo kinuha. Praise God. Ikas mo ako sa akin kayo. Hindi presensya dito sa kanata. Praise iti mga mandating ka di mananakakis. Iti mga mandating ka di wayaw-wayaw. Hindi presensya ni Diyos ka. Iti mga mandating ka di mga babae hindi pa nagpadayo. Hindi tuwa na tayo katapok tayo lang. Di napili na tayo di ako. Hindi puyot na tayo pero di ang nastigya. Nagpalit yung mga parang mga nastigya. Ikas. Ikinaimbang niya ako Diyos. Glory. Glory to God. Yes. Hallelujah. Kung akong tangiyon ko kasi, saan mo ay ba hindi ako? Ikas mo. Lukas ang mga padayaw hindi ako kabal, hindi pa nagpanuray mo kayo pa. Hindi ka dito mo po na mapagpanuray at tingka. Nagiti tarigakay, nagiti bindisyon, may bukbuk kita puso. Kaya sa timang tagking ka, itarap-tarap. Sa timang tagking ka, ambisyon, hindi niya. Ang tagking ka, hindi natin sa pinarekta. Ang pagkano ka man, rumigta ka man, rumangkay ka man. Kaputi pa nagpanuray mo kayo. So karamihan tayo, ikabil tayo, hindi pa nagtalan tayo kayo na. Kaputa namati tayo, ipakita tayo kinapo, Diyos, nagtalan tayo kayo na. Nagitilamban, nagitilang lalaki. Nagitipada si Bibya. Saan kayo so, hindi magdadamag ka na tayo. Kundi kang naramatan, amin na ako, Diyos, para kapag-ibagan tayo. So, ang yaman tayo kinapo, Diyos, na marami kang kanayan, hindi pamasusan. Ang yaman tayo kinapo, Diyos, na marami kang kanayan, hindi dalan. Ang yaman tayo kinapo, Diyos, na magmagdag ka na tayo, kinalagin, kinasirip, lukas sa loob, may sayang ka tayo, naginigtahan na hindi kayo. Glory to God, yes. Hallelujah. Praise God, praise God, praise God. Malaydayaw ka. Malaydayaw ka. Malaydayaw ka ako. Malaydayaw ka ako. Sinating may paraban mo, mawat itigdayaw ka tinatanong. Praise God. Sige ka sa ibagam. Ibagam hindi ako. Malaydayaw ka. Malaydayaw ka ako. May tatanong ka. Malaydayaw ka hindi ako. Nagyaman ang ako. Kinikimbang. Sinating kinikimbang hindi kami. Puro nag-imbang kinikayaan mo inibiyag ko ako. So ako niya sa gam. Saan nga kalinalog kanya hindi sa kininanan. Nagyaman ang king. Kaputa sa katinanong kanya kinayaw. Sige ka. Glory to God. Glory to God. Glory, glory, glory. In the
itibiyag ni. Agyaman kami italong na mo ang itinanayin sa nakni Papa Diyos. Ako na ako ang panuray kami ang nagkanayin tingka. Agyaman kami ang ako kanagiti sa uong. O ako nung kasano di pa nakasikay-sikay nagiti sa uong ako Diyos. Nga uwa ko na yung nagkalong pa na kami ikat na tulong min pa ba hindi pa nangawag mi pa hindi pa namatibiting ka ako Jesus. Agyaman kami unay inaramid mo itibiyag mi. Agyaman kami tararamid ang itibiyag mi. Kinitaramid ang pa itibiyag mi. Agyaman ang ako Diyos kanagkanayin itibiyag nagiti ka kapaksa ko ako. Blessing na may bukbuk itibiyag na nagito eh. Agyaman kami ako Diyos kanagiti testimony ako ang kanagkanayin may itibiyag mi. Kat mamin na naman kami ako Diyos kanagkanayin sa marunong ang daw itibiyag mi. Katagdaman na yan itinapkat ng testimony. Kapunta nagpanuray kami tingka. Kapunta nagpaidalan kami tingka. Ako kapunta sa kati magidaldalan ka na kami ako. Mamati kami nga rin pag ipagpanagan at ang kanagkanayin itibiyag mi. Agyaman na ako Diyos tagawin na kiting ang kakapsat nga ng butirag ko na nagapuking ka. Dahil tinamnama ako Diyos nga nagapuking ka. At dahil hindi tarigagay na nagiti puso dahil karapa ako Diyos nga nag-iipag ko ako may papahin mo wala. Agyaman ako ako Diyos. Kaya awanan ni Tirason nga matras kami di pamati. Kaputad datamakan ka na yun ako. Nga pagtalkan ni, pagkaptan niya ako Diyos. Na magititan ka na kami nga na yun. Hindi kinarita, kinapiksa. Tapong maninang bitagtalin na lang na nakita. Agyaman nga para si Bigyan na dumdun. Agyaman kami ako Diyos. Kasi katikin ko po ay di amin nga dayaw kinatanong. In Jesus' name. Amen. Praise God. Tutulog yung mapadayawan niya ako Diyos. Pagka hindi panaginat tayo, tinagugugin yung puso tayo. Praise God.
Kasi tatalag kami kita. Nagyaman kami ako Diyos, di blessing, di bandigi, di testimony, ang ganda namin ko kain mo lang. Nagyaman kami ako Diyos, pinati ko congregation. Nagyaman kami ulit ikinibag. Nagyaman kami ako Diyos. Tainikan na kami manan. Hindi may isang kapsa. Nagulpot na ako, hindi pagayat namin dito. So, dahil kami manan ako Diyos. Hindi kapsa. Ngayon, engineer. Thank you, Jesus. Praise God. Nagyaman kami direta. Naging pagkaunay ako Diyos. Nagyaman kami. Ako, testimony na panahin ng papayin mo din yan.